greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto
para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto, kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Good morning sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood at nakatutok dito sa atin sa ETUlay, especially to our grade 7 learners. Yan. I know, no, ina-expect ninyo at gustong-gusto nyong makita si Tutor Jeff, pero pansamantala po ay hayaan nyo po muna si Tutor Joy ang magturo po sa inyo this morning. Okay? So, bago ang lahat, isi-share muna ni Tutor Joy ang kanyang screen para makapag-umpisa na tayo dahil alam kong excited na ang lahat dito sa TLE 7. So, tayo ngayon ay nasa quarter 3 na. Ganong kabilis ang pacing, hindi ba? Hindi nyo napapansin. Konting araw na lang, patapos na si May. June na tayo, so go lang mga anak at tayo ay makakaabot na sa 4th quarter. So gaya ng na-mention ko, si Tutor Jack talaga ang teacher dito sa TLE 7, pero pansamantala po ay hayaan niyo po munang si Tutor Joy ang magturo sa inyo. Okay, so good morning po sa lahat ng nanonood. Dito po sa ating online tutorial, mag-umpisa na tayo. It's a good thing, no? Kanina ay nagkaroon tayo ng opening prayer. So, salamat sa pagsabay nyo doon sa ating opening prayer. Kaya naman, diretso na tayo sa ating discussion. Pero syempre, first, let's review. Teka, i-hide muna to ni Tutor Joy. Ayan. Okay, so let's have a short review of the past lesson that you discussed with Tutor Jeff. So let's start with this. Diba? So we will fill in the blanks, the definition of embroidery. Meron kayo dyang mga, ano tawag nyo dyan, clues sa ilalim na pwede nyong gamitin. Okay, so let's try to fill in this blank. So embroidery is the blank of blank and other materials with blank for blank use and blank not only at blank but for other blank as well. Medyo mahaba pero tignan natin if we have the same answer para dito sa ating review na part. Ito na po. Let me reveal the answer. All right. Okay. Very good. So everyone, once again, when we say embroidery, this is the ornamentation of textile and other materials with needlework for personal use and decoration, not only at home, but for other places as well. Just to give you an idea, guys, napakarami kong kilala na talaga namang nag-put up na ng kanilang sariling business with the embroidery na knowledge or skills na meron sila. Okay? So let's continue, guys. All right. Now I have here pictures and please help me identify the name of these pictures. Siguro kung nandyan yung mga mami nyo sa tabi ninyo, pwede kayong magpaturo sa kanila. Okay? Sige. Umpisahan natin with number 1. Okay? So, what do you think is the name of this item? Okay? Medyo maliit yung picture pero usually, ito ay ginagamit ng ating mga mami kapag sila ay nananahi. Okay? Protection yan para sa kanilang mga daliri. Okay? Parang hindi po sombrero yan, mga anak. Tignan yung maigi, guys. What is the name of the first picture? Okay. Sige nga. All right. Yan. Very good. This is symbol. So, as I've said,
Ito yung nilalagay usually sa daliri para kumbaga hindi sila matusok ng needle habang sila ay nananahi. Okay? O, yung ating mga online viewers dyan, huwag kayong mahiyang sumagot kay Tutor Joy. Sali kayo sa discussion natin. Ay, very good. Nakahabol si Jay. Ayan, tama naman siya. This is Timbol. Now, Jay, how about picture number 2? Okay, so tignan nyo pong maigi. Ano kayang tawag dyan? Dun sa pink, ha? Sa pink na pinaglalagyan ng mga pin. Okay, may specific tayong tawag dyan eh. Anyone from our online viewers? Sige na, okay mahiya. Samahan niyo si Tutor Joy. Okay, so for number 2, this is what you call, ayan, very good guys. So this is what we call pin cushion. Okay, so yung parang maliit siya na foam, okay, kung saan doon pansamantala nilalagay yung pin para hindi siya ma-misplace. Ayan, very good, Theo. So nakahabol siya. Dito ilalagay para hindi pa kalat-kalat, hindi organized, and at the same time, madali mo rin siyang makukuha kapag nandyan sa pin cushion. Okay? Next. Oh, madali itong number 3 ah. Sige nga, from our online viewers, what do you call this one? Okay? Na minsan nakikita nyo na ginagamit din ni ate pag gusto niyang sukatin yung kanyang waistline. Okay? Pero sa pananahi, ito ay isang major na gamit natin, syempre, for measurement purposes. But what do you call this one? Anyone from our online viewers? Okay, tignan natin. Wow, very good, Alex. This one is I will reveal the answer. All right, so tape measure or pwede rin measuring tape. All right, so very good ang ating mga online viewers. How about the 4th one? Okay, so can you give the name of this 4th picture? Anong tawag nyo dyan? Parang nakita niyo yung picture, parang meron siyang isang panungkit doon sa bandang dulo. Okay? Anyone from our online viewers? Sige na, samahan niyo si Tutor Joy. Alright. This one is what we call steam reaper. Okay? So yan yung halimbawa nagtahi, tapos mali or kailangan tanggalin, yan yung gagamitin yung pinakapanungkit no sinulid. At nako ha, magwawala ako. Pag hindi nyo nasagot etong picture number 5, what do you call this one? Anyone from our online viewers? What is the name of this item? Scissor. Pero since pananahi ang ating pinag-uusapan or embroidery, ayun, mas specific, okay? Pero tama rin naman si Jake at si Mark Edward, okay? But in particular, this is what we call embroidery scissor. All right? Let's go to picture number 6. Okay? So kay picture number 6, ayan. So kung medyo malabo ang inyong mata at nahihirapan kayong ipasok ang sinulid sa karayom, kailangan nyo ito. Pero ano kaya ang pangalan nito? Okay? So alam nyo ba ang name ng number 6 picture? Ayan. For number 6, this is a needle threader. Okay? So from the picture, makikita nyo kagad na dun sa mas malaking butas ni needle threader, dun natin ilalagay si sinulid so that pag pinasok natin siya sa karayom, dire-diretso ang pasok ng ating sinulid or needle. Alright? How about picture number 7? Okay? So mga momshies, tulungan nyo ako dyan. Ituro nyo na sa inyong mga anak, ano ba ang tawag doon sa picture number 7? But I think, alam din ito ng ating mga online viewers. Okay? Ayan. So this is what we call
embroidery thread. Okay? So shout out sa aking estudyante na si Jess na talaga namang number 1 at napakahusay pagdating sa embroidery. Okay? At once nag-embroidery na tayo, kailangan nyo itong pang number 8. Okay? What do you think is the name of this one? Okay, so hindi po yan na hula hoop. Ang tawag po dyan ay embroidery hoop. Okay? And it is also called stiletto. Para sa sapatos pala, no? Stiletto. So usually, dalawang circle po yan, and then yung part ng tela na tatahian ninyo, so dyan siya pinaka-iipit. Okay, so siguro sa mga susunod na discussion, Tutor Jeff will show an example para mas magets at para mas maintindihan ninyo ang function ni embroidery hoop. Okay, how about the 9th picture? Okay, so ang 9th picture ay eto na, yung mismong needle o yung tinatawag natin na embroidery needle. Okay? And the last one, pag pinagsama-sama natin itong mga materials at nilagay natin siya sa isang lalagyan, eto na yon. For number 10, it's the sewing kit. Okay? So there you have it, guys. Sana ay mas familiar na kayo ngayon sa mga ginagamit natin once tayo ay mag-embroidery na. Alright, let's proceed to the next one, guys. Listen carefully. Embroidery has been one of the most popular local products in the Philippines. Okay? Kilalang-kilala ang mga Pilipino dito. It has been part of the cottage industries in the country where the most embroidery products are made. Embroidery is one of the needlecraft techniques where the needle, fabric, and thread are being used. And isa si Tutor Joyce magpapatunay niyan na talaga namang yung embroidery na ginagawa ng mga Pilipino pulidong-pulido at talaga namang binibili rin as souvenir ng ating mga kaibigang foreigner. Okay? So, kaya tayo bilang isang Pilipino, tangkilikin natin yung mga embroidery products na ginawa din ng ating mga kapwa Pilipino. Okay? Let's continue, guys. So, once again, embroidery reached its highest development during the Middle Ages. Okay? The nuns in the convents were the first to make articles with embroidery work. Ayun, so ito palang mga kasamahan natin or mga iginagalang or kasama nating madre ang ilan sa mga naunang nagkakaroon or gumagawa nitong tinatawag natin na mga embroidery work during their leisure time. Since then, it became so popular that women started to enjoy it and creating designs of their own. So in the beginning, embroideries were done by hand. But since the advent of technology and the invention of the sewing machine, people are now engaged in the machine embroidery. Okay? Hindi rin biro yung paggamit ng sewing machine. Kailangan talaga ay pag-aralan mong maigi kasi may technique dyan. Okay? So if ever meron tayong mga moms there na gumagamit ng sewing machine, siguro little by little, pwede nyo rin turuan ang inyong anak. Pero syempre, iba pa rin talaga yung mga tahi na gamit ang inyong mga kamay. Okay? So let's continue, guys. And now, let's try to discuss the different types of embroidery stitches. Okay? Let's proceed with the first one. The first one, guys, is what we call the running stitches. Okay? So this is the essential stitch that is commonly considered as the origin of all others. It is the simplest type of embroidery stitches used today. Okay? Especially you grade 7 learners, ito ang number 1 o unang-una nyong pag-aralan. Okay? Running stitch simply because isang straight lang siya. Okay? So kumbaga,
pag nanahi tayo, ay tipong down, up, down, up. So, ganun lang. Kumbaga, hindi siya ganun kakomplikado. Okay? So, if ever meron kayong tatahiin na napunit na part ng inyong short o damit, importante na at least running stitch alam nyong gawin. Okay? That's the first type of embroidery, running stitches. Let's proceed to the second one. Yan. The second one is what we call back stitch. Okay? It is used for creating boundaries and when you want to link two or more pieces of fabric. Okay? The name back stitch is used due to the fact it is visible on the opposite side than the one you are working. Alright, guys? So kung babalikan natin si running stitch, you will notice na meron siyang gap. Okay? So, yung spaces na yan ay napupunan kung back stitch ang gagawin natin. Okay? So, pwede nyo rin subukan pag kayo ay nananahi, no? Na once nagdiretso na kayo kay running stitch, kaya siya back kasi literal na ibabalik nyo si sinulid para wala siyang gap. Okay? So, para dire-diretso ang pagkakatahi ng inyo pong fabric. Okay? That's the second one, guys. Don't forget, that is back stitch. Okay? Let's go. Now, the third one is what we call, is this basting stitch or basting stitch? But this stitch is just the running stitch with longer. Okay, so instead of making your stitches a centimeter apart, make them 1/4 inch to 1. Okay, so tatlo na yan mga anak, no? First is running stitch. The second is back stitch. And the third is what we call the basting or basting stitch. All right, basting stitch. Fourth is, ano ko? Okay. Kulang sa wag, bro. All right. Sa bag. Okay lang po. Punta na tayo ngayon sa aking favorite na stitch, okay, which is the cross stitch. Okay? Just to share with you guys, nung ako po ay college pa, talagang nahuhumaling ako ng gusto sa pag-cross stitch. Inaabot talaga ng gabi si Tutor Joy kasi talaga namang nakakalibang siya. Okay? Sabi dyan, cross stitching is suitable for finishing hems and for designs that are front-facing. This stitch is slightly more nuanced than the running or basting stitches, but it's simple once you get the hang of it. At papatunayan ko sa inyo yan, guys. Once meron na kayong naumpisahan na cross-stitch na, lalo na pag napa-frame at nalagay nyo na sa wall, talagang fulfilling ang pagko-cross-stitch. Okay? Sige nga, sino yung meron dyang naka-cross-stitch or naka-frame na cross-stitch sa kanilang bahay? Sige nga, comment kayo dyan sa ating comment section. Okay? Si Tutor Joy ay nakapag-cross-stitch na ng Last Supper, yung merong 6 angels, and marami pa. Okay? Since ito nga ang nakahiligan ko noong ako ay college pa. Okay? From the term itself, cross as in, makikita nyo na, as in, pa-cross talaga yung inyong pagtahi. Okay? And yung needle nito, okay? So, iba-ibang kulay yan. Hindi mo mapapansin na napakagandang piece na pala yung na-cross stitch mo. Okay? Hello sa iyo, Lawrence Cedron from Matapat.
Okay, section pala yung matapat. Sorry. Watching from Del Carmen. Hello, Mark James Cedron. Okay? All right. Let's continue. So, apat na yan, ha, mga anak. Now, let's go to the slip stitch. Okay. This stitch is useful when you are trying to sew hems so that you cannot see stitches. It is good for patchwork. Okay. So now, meron tayong mga damit, okay, na nilalagyan ng patch, okay, o minsan yung logo ng institution, di ba? Nilalagay yan sa damit. The best way daw to use for that patch is yung tinatawag natin na slip stitch. Okay? Kasi pag once yan yung ginamit, hindi mo makikita yung pinaka-sinulid. Okay? So, syempre, medyo off naman, no? Kung nakalagay yung patch, tapos kung saan-saan nakikita mo yung sinulid. Okay? So, you use the slip stitch. Alright, let's continue. And for the 7th type of embroidery stitches, this is what we call the blanket stitch. O tinatawag din natin siya as buttonhole stitch. This stitch, as you may have been able to gather from its name, is useful for finishing the edges of blankets. O, diba? May clue na kayo, ha? Kaya siya blanket stitch. Or for creating buttonholes. Okay? So we have here sample from, we have here several pictures na nakikita nyo kung paano ginagawa si blanket stitch. So if you will notice, nandun siya sa pinaka-edge, no, ng ating blanket. At from the third picture, makikita naman dito ang example para kung bakit siya tinawag na buttonholes stitch as well. Okay? Ayan. Meron pang 8. Pero, eto, when you're ready to move off of the hand stitching and onto sewing machine stitching, this is the first stitch you need to know. Ayan. So, ako kasi, si Tutor Joy, parang high school pa ako nakagamit ng sewing machine, kaya hindi talaga nasanay si Tutor Joy. Pero, kayo mga anak, once naturuan kayo ng basic ng inyong mga mommy, tita o lola, sa paggamit ng sewing machine, ito daw yung pinaka-standard, forward-backward stitch ang tawag. Okay? Pwede tayong magpaturo sa kanila niyan. Alright. And the 9th types of embroidery ay yung tinatawag natin na zigzag stitch. Alright? From the word itself, pa-zigzag. Alright? When you're ready to move off the hand stitching, So, tignan natin yung example dito sa baba. So, ano siya, no? Yung procedure na to, usually, gagawin na pa-zigzag siya at pwede rin, ayan parang applicable siya din into pants. Tignan niyo yung second picture. Okay? So, syempre, kung pants yan, hindi natin siya pwedeng i-running stitch or hindi rin effective kahit i-back stitch. Diba? Kaya, ang pwedeng gamitin or appropriate na stitch na pwede natin gamitin, ayan, pa-zigzag. Now, let's have the 10th types. Naku, pakinggan nyo maigi yung mga types, tatanungin kayo mamaya ni Tutor Joy. Now, this 10th type is what we call the blind hem stitch. Okay? So, tingnan nyo, no? Ang pagkakagawa niyan is meron kayong part na pino-fold and then from the word itself, blind, simply because, anong sabi dito? This stitch is mainly a mix of straight stitches and zigzag stitches. It's perfect for hemming and mending, especially because it's nearly invisible. Okay? Kaya siya blind hem. Okay? Kasi halos hindi mo na makikita yung sinulid na ginamit mo. The purpose with this stitch
is to either sew two pieces of fabric together or the fold of one fabric together. Alright? So, 10 yan guys ha. Sana na-gets ninyo dahil ang susunod na tanong ni Tutor Joy ay ito. Alright. With those 10 types of stitches, okay, ano yung first or kahit isa lang, magbigay kayo kay Tutor Joy, ano yung familiar kayo na ginagamit or nagawa nyo na? Sige nga, anyone from our online viewers? Doon sa 10, we have blind hem, we have zigzag, we have running stitch, we have cross stitch, okay? From our online viewers, tignan ko nga, ano na yung nagamit or na-experience ninyo na pagtatahi dito. Ayan, sa ating mga grade 7 viewers, wala ba? Hindi ba kayo nananahi? Wow, very good. So si Althea, nakapag-cross stitch na siya. Masarap yung feeling pag nagko-cross stitch, di ba, Althea? Now guys, from these different types of stitches, meron lang konting paalala si Tutor Joy. Okay. Number 1, kung kayo po ay mananahi, make sure na well-lighted ang inyong paligid. Of course, ayaw naman natin na mag-suffer yung inyong mga mata. Hindi ba? So, madaling lalabo yung mga mata natin kapag nananahi tayo tapos madilim yung paligid. Okay? Now, let's try to have this next activity. Alright. So, 10 yun at na-mention nyo na yung ilan nagko-cross stitch, yung ilan ay what do you call this? Running stitch. Okay? Ayan. Now, ayan na. Bibigyan pala kayo dito ng Tutor Jeff ng his performance task. But maybe para ma-practice nyo lang yung ilan sa mga na-discuss ni Tutor Joy, pwede nating gawin ang activity na to. Okay? So you can perform running stitch, back stitch, and blanket stitch. Okay? So dun muna tayo sa mga madadali. Sabi nga dyan ni Tutor Jeff, you can use old clothes available at home for this project. O tignan ninyo, baka meron kayo dyang t-shirt na butas na pala dito sa may dito na part. O, tahiin mo na yan using running stitch. Pwede kang magpatulong kay mommy, kay tita o kay lola kung paano nga ba magtahi ng running stitch. Kung gusto mo namang tumibay yan, practicing mo na yung back stitch. Okay? Now, at this point, sana ay more or less nagkaroon kayo ng idea kung ano-ano nga ba yung mga basic stitches na meron tayo. So, thank you so much sa lahat ng tumutok ngayong umaga at siguro for the meantime, gagawin muna natin itong performance task. Here are the reference or pwede nyong i-screenshot para mas makapanood kayo ng mga videos and demonstration lessons kung paano gagawin itong running stitch, back stitch, and blanket stitch. Alright, so I think this is the procedure kung paano natin siya gagawin. Alright, so ngayon pa lang ay kino-congratulate na kayo ni Tutor Joy. And once again, salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong umaga. Abangan niyo si Tutor Jeff next week for more discussions about embroidery. Okay? Thank you so much guys for watching. God bless you. Ingat. Thank you po. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!